Syria and in Baghdad and in Iraq must not happen here, but it happened and it did happen in Marawi. The humanitarian, the damage, the collateral damage has been there, and then this may take some time for us to reconstruct, rehabilitate the area, particularly the lives of these people who suffered and subjected to this barbaric. Not, in fact, this is not a word of religion also, and we want to spell it out. This is not a word of religion. In fact, it is even blasphemous to refer to these people as Muslims. This one, we were attacked. And it is, in fact, with the support of our people, came out openly. And we are, in fact, if this will not be resolved, even the extension, if it will be the recommendation of our security people through our martial administrator, the good Secretary Delpin Lorizana, and if they feel that there is a need to extend martial law, then we are asking for it. It must be extended so that we can solve this problem. It will not happen in your city. And mind you, gentlemen, what happened there, as the saying goes, they have come in the night, and if we knew your life, we will fight as if it is our own. Because if they come in the night, they will come for you in the morning. Si House Speaker Pantaleon Alvarez sa ideyang palawagin pa ang martial law sa Mindanao hanggang sa pagbaba sa pwesto ni Pangulong Rodrigo Duterte sa 2022. Paliwanag po ni Alvarez, ito'y upang mas mapabilis ang pagsasaayos sa Marawi City. Naniniwala din po ang House Speaker na makakatulong ang martial law sa pagtiyak ng panunumbalik ng kapayapaan at seguridad ng lungsod. Nilinaw naman ni Alvarez na ito'y kanya lamang personal na opinyon at hindi posisyon ng Kongreso. Sinabi pa nito na wala naman dapat ipangamba ang mga mamamayan ng Luzon at ng Visayas dahil tanging sa Mindanao lamang naman aniya umiiral ang batas militar. Petitioners kontra martial law ng pag-iimbento ng facts ang Solicitor General para bigyang katwiran ang martial law sa declaration sa Mindanao. Pero naninindigan ng OSG na may sapat na basihan si Pangulong Duterte para isailalim sa batas militar ang buong Mindanao. Ipinakita pa nga niya sa media ang isang watawat ng ISIS na na-recover ng mga sundalo sa Marawi. Patunay daw ito ng pagre-rebelde ng mga terorista laban sa gobyerno. Hamon pa ni Kalida sa isa sa petitioners ni si Attorney Nery Colmenares, pareho silang pumunta ng Marawi para tignan ang sitwasyon doon. Personal ang ilan sa mga tanong sa ikalawang araw ng oral arguments ng Korte Suprema kaugnay ng martial law sa Mindanao. Ang mga naghain daw kasi ng petisyon tila hindi raw tutol sa deklarasyon ni Pangulong Duterte kundi sa mismong ideya ng martial law. Nasa gitna ng aksyon si JV Arcena. Sa ikalawang sunod na araw ng oral argument sa Korte Suprema, muling nag-isa ang petitioners na tutol sa martial law sa Mindanao. Si Justice Francis Ardeleza inusisa ang kaalaman ng mga petitioners sa tunay na sitwasyon sa Marawi at Mindanao. Si Justice Noel Tiham na appointee ni Pangulong Rodrigo Duterte, iba ang atake, partikular kay Albay Congressman Edsel Agman. Did you vote for President Duterte during the last election? That might not be material and that would destroy the sanctity of my vote. Okay, I'm sorry. All right. If you did not vote, in other words, my question leads to another question. Do you trust this president to use the powers under the Constitution to declare martial law, to do it fairly, reasonably, and legally? Unfortunately, Your Honor, You I do cannot. not. Is it not a fact that you filed this petition because you are against the declaration of martial law per se? No, Your Honor. We filed this petition on the basis that there is no sufficient actual basis for the declaration of martial law. Para naman kay Justice Marvic Leonen, hindi dapat husgahan ng Korte Suprema sa kung paano nito pinagkakatiwalaan ang Pangulo at ang Konstitusyon. Should we be judged on the basis of how personally we trust the President of the Republic of the Philippines as a sitting president? Or should we be judged as to how loyal we are to the words of the Constitution, regardless of the personal consequences, because that is the voice of the sovereign?
Ayon kay Chief Justice Maria Lourdes Sereno, mahalagang mailatag ng Korte Suprema ang limitasyon ng martial law at ma-review ang proklamasyon. Pero hindi raw ito magiging madali. Our job is more complex. Yes, Your Honor. If we do not rule correctly and do not provide the guidelines, then it is possible that this court will only add to the confusion rather than clarify a situation. And it is only a voice of clarity and sobriety that is most necessary in times of emergency. Tinapos na rin ang interpellation sa petitioners. Sumalang na rin si Solicitor General Jose Calida na muling dinepensahan ang martial law at pinababasura ang anyay depektibong petisyon. We ask that this court permit the government to make use of all the tools granted to it by the Constitution. Among these tools is the President's power to declare martial law in times of invasion and rebellion when the public safety requires it. Welta naman ng petitioners nag-iimbento ng facts ang Solicitor General para lang depensahan ang batas militar sa Mindanao. Ang claim namin, bakit ka nag-declare ng martial law sa buong Mindanao? Wala namang kayong facts na sinabi doon. He should say that in my face. Hey, why don't you come here? Nerik. Oh, you see? He's a coward. Nag-inventor sila ng facts to support the martial law declaration. I'm not an inventor of facts. I am a lawyer and I argue based on the law and the facts. I'm not inventing facts. If he wants, I will have a debate with him right now. Tell him, come here. Tell him to come here. And I'll say to his face, he's a liar. Pinahaharap naman ng Korte Suprema ang implementors ng martial law na sina Defense Secretary Delfin Lorenzana at AFP Chief Lieutenant General Eduardo Año. Pero posible itong gawing pribado dahil na rin sa mga classified information na matatalakay. Namon ni Solicitor General Jose Calida ang petitioners na sila na mismo ang magtungo sa Marawi City para personal na maranasan ang nagaganap na rebelyon sa lungsod. May ulat si Joy Gumatay. Tell him, come here. Tell him to come here. And I'll say to his face, he's a liar. Hinamon ni Solicitor General Jose Calida si Congressman Edsel Lagman na sabay nilang puntahan ng Marawi City kasama si Attorney Efraim Cortez at iba pang abogado sa panig ng petitioners group ng personal na makita at maranasan ang umiiral na rebelyon sa lungsod. Ito ay matapos ang patuloy na panggigiit ng grupo na panakanakang terror attack lamang raw ang nagaganap sa Marawi at hindi ito pasok sa definisyon ng actual rebellion sa 1987 Philippine Constitution. Sapat na pahayag para questionin ang sufficiency of factual basis ng Proclamation 216 o ang pagdedeklara ng batas militar sa buong Mindanao. Kung maprubahan ng Solicitor General na may rebellion at threat to public safety sa Marawi, ang hiningi namin sa petisyon, huwag mo nang idamay ang buong Mindanao. Sagot naman ni Solgen Calida, There is an actual rebellion now in Marawi. But this can spread very quickly to the other parts of Mindanao. So instead of declaring martial law every now and then when there are rebels, why not the entire Mindanao? ipinagtanggol rin ni Solgen Calida ang punong ehekutibo laban sa pahayag ng petitioners group na base sa fake news o maling balita ang mga insidenteng ginamit ni Pangulong Duterte sa pagdedeklara ng batas militar sa Katimugan. Kabilang rito ay ang pag-take over ng Maute Group sa isang ospital sa Marawi. Well, it's a matter of semantics, no? The fact is they were there. There was fighting around that hospital because they were rampaging already during that time. So who are we to, debate with semantics? I can use other verbs if that is what they want. At para malinawan na ang Korte Suprema sa mga magkakasalungat na pahayag patungkol sa mga insidenteng naganap at nagaganap ngayon sa Marawi City, ipinangako ni Solgen Calida na iimbitahan at isasama niya sina Defense Secretary Delfin Lorenzana at AFP Chief Eduardo Año sa Huwebes o ang huling araw ng oral arguments patungkol sa umiiral na batas militar sa Mindanao. Para sa Bayan, Joy Gumatay.
Documents ng Korte Suprema hinggil sa mga petisyon laban sa deklarasyon ng martial law sa Mindanao. Agad na hiniling ni Solicitor General Jose Calida sa SC na ibasura ang consolidated petitions dahil sa kawalan ng basihan ng mga argumento. May ulat si Joy Gumatay. Naging mainit ang unang bahagi ng 3 araw na oral arguments patungkol sa pagsasailalim ng buong Mindanao sa batas militar. Unang sumalang ang grupong kontra sa Proclamation 216 o ang proklamasyon ng martial law sa Katimugan. Sa pangunguna ni Albay 1st District Representative Edsel Lagman, binigyang diin ng petitioners group na wala naman talagang nagaganap na rebelyon sa Marawi City. Ang aksyon ng terorismo aniya ay counter-attack lamang para maprotektahan laban sa militar ang kanilang leader na si Isnilon Hapilon at ang Maute Brothers. The facts would show that it was the government which initiated the armed conflict as abetted by the defense and military officials. Samantala, si Solicitor General Jose Calida naman ang tumayo para ipagtanggol ang panig ng punong ehekutibo. Pinapanawagan niya sa Korte Suprema ang agarang pagbabasura sa consolidated petitions laban sa Proclamation 216, gayong wala namang basehan ng kanilang mga argumento. Partikular ang pahayag na walang nagaganap na rebelyon sa Marawi City. Sino bang Pilipino hindi naniniwala na may rebellion ngayon? Diba? Nakikita nyo araw-araw kayo, media, you're covering it. Andun lahat ng elements ng rebellion. Public uprising, di ba? Taking away the allegiance of Marawi and the parts of Mindanao. Bagamat nagpapasimula pa lamang ang oral arguments, kampante si Calida na papanigan siya ng mga mahistrado, gayong ang pagtatanggol niya sa Proclamation 216 ay pagtatanggol niya tungo sa pagbabalik ng kapayapaan at kaayusan sa Marawi at sa buong Mindanao. We will do our best to win this case. Sir, paulit na po, ano po yung mga, paano niyo po dedepensahan yung declaration o yung Proclamation 216 ng Pangulo? Ang dami namin depensa. Mas matindi ang depensa namin dito kasi yung depensa ng Maut. Can you give specifics, sir? But the strongest, sir, would be that there is factual basis for the declaration. Factual basis. Sino bang Pilipino hindi naniniwala na may rebellion ngayon? Nakikita nyo araw-araw kayo, media, you're covering it. Andun lahat ng elements ng rebellion. Public uprising. Diba? Taking away the allegiance of Marawi and the parts of Mindanao to a proto-state called ISIS. Sinusuplat na nila yung allegiance ng kababayan natin. Pinideprive nila yung Pangulo natin sa mga